yung favorite ko. Ito talaga eh. Yan. Hi guys, it's Nicole and welcome to my YouTube channel. Okay ba kung mag-Bisaya? Pero mag-Tagalog po para mas dagan ang makasabot. Kasama ko ngayon ang kapatid ko, si Shai. Wait a minute! Who are you? Plus, mag-a-unbox tayo ng BM-800 microphone condenser. Condenser microphone. So, ting, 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 ting. Tada! O, sige. Karon, ako nang abrihan. Wala ba nang abrihan? Stop it. Get some help. Hindi ko ito binuksan kanina kasi gusto kong i-unboxing pa talaga mismo. So, ipakita niyo. Ipakita na. Sige. Tara. Mag-unbox namin. Charan! Sabot. Bubble wrap. Bubble wrap siya. So, dahil na kay pwede na. Ito siya, oh. Oh my God, magic! Ito ata yung Ingat ka deh. 2,000 years later. Pasok ko. Muna guys. Dito yung guys. So, merong manual. Inchik na manual. Inchik. See that? Chinese yung manual. Ito yung mic guys. Oh my God! Oh my God! Ito yung microphone. Lalagyan ng microphone. At saka cable. Nalagyan mga cable. O yan, yung cable. headset na ano. Ito, may pa-free. May pa-free siya. Oh my God. So, yung sa table clamp ata. At saka, yung favorite ko, ito talaga eh. Yan. Salamat Shopee, charot.
nag-research pa ako ngayon kung paano to i-set up. Bili-bili nga kasi, tas hindi marunong mag-set up. Bili nga kasi, tas hindi marunong mag-set up. It's vlogging. It's vlogging. For the sake of vlogging na dyan. Vlogging na. Hi! Close the door. Okay, so hindi tayo kita dito. Wait, yaran na. Wait. BM-800. Like niyo yung TikTok ko, guys. Ito yung TikTok. Yun yung 5 minutes later. yes. Ready na. So, nakahanap na kami. Sige, paano i-set up? Ito na. Paano na? So, try kunin yung camera. Okay, so, isa-set up. Isa-set up ko yung camera. So, ito yung ano namin, Nessa. Table clamp. Yan. Dito, yan. My God. Napakadali lang. Napaka-easy din. Napaka-easy. Pero di niya nagawa. Pero di niya nagawa. Wait. Where's the... Ito. Pakita mo siya eh. Nakahigpit to. Para... Okay. So, next is ito. So, this one. Nalagyan natin dito. Sa pitakas. Yan. So, make sure na alis sa... Okay. Next is so, microphone. Nilalagay dito. Yan. Oh, yun! Nagawa ko! Napaka-easy! So, next is yung cable. Cable. Ilalagay dito yung cable. Napaka-easy! Oh my God! Higpitan mo para di na. Next is So, ayan. So, nakabit na siya, guys. Ayan. ito, yung pop filter. Ilalagay mo dito sa ito. Diyan, ilagay mo dyan. Bitan pa rin para hindi makawala. Bakit? Pakita mo siya. Ito. Yan. Ikabat mo siya dyan. Yung mahigpit. Mahigpit. Okay. So, Ikaw na bahala kung ano yung aayos mo. Oh my Diyos God ko. Na-fall. Na-fall. Sa iba. Ouch. Mali. Hindi ko alam anong mali. Yung bakit nga eh. Ligpit siya. So, Ligpitan mo. mahigpit na.
Dalawa ko muna. Saan mo yan ilalagay? Depende na sa'yo kung gusto mo may ilalagay. Pero okay lang naman. Ibutang. Pero lalagay ko na lang kasi nagagalit siya. Hindi, sa'yo yung binayaran tapos di lang Galit siya. So, ito na. So, isi-set up na namin. Ito, okay. So, set up ko to. So, yung cable ng mic. Yan. Dito. See that? Dito mo ilalagay yung microphone. Diyan. Diba? Ito. yung adapter, yung We need an adapter. ginamit siya sa ring light. So, ito na lang yung sa iPhone na adapter. Yan, so, yun yung ginamit niya, guys. Wait, ito. Yung adapter, tas Oh my God, guys. Oh my God. Nag-on na siya. Oh my God. Oh my God! ano siya. Ngayon, nilalagdahan natin yung cable para set up na siya. Ready na tayo. So, nalagay ko na lahat. So, live one. This one. Sa mga may live, chuchu. Diyan. So, hi guys. Marita. Kayo na rin. Ito ang bigan taga dito. So, hi guys. Yun na po yung ending ng video po namin. Na-unbox na natin yung BM-800. Tsaka, na-set up na din. Good quality. Okay naman lahat gumagana. So, thank you Shopee at kapag gusto nyo bumili, pero natatakot kayo mag-try, maganda talaga yung BM-800. Yes. Trust me. Okay Okay ganda siya. ng boses. Yung pag-try Ganda na yung yung yun, boses guys. naman. So, without ata to. Okay na So, ata. Enough na ba yun? So, Just without- subscribe to subscribe na lang sa channel ko. Shotzi. So, ito yung pinapanood nyo. Subscribe nyo na lang below. Tsaka, hit nyo na din yung bell button para ma-update kayo pag may video, may mga bagong